So guys, part 7 po, part 7. Kunting duktong lang po, kunting duktong lang dun sa sinabi ko sa huli, sa magkakasunod na tatlong part nito. Kasi bitin po, hindi po kompleto eh. So, kasi nga po nung nagsalita po ang Panginoon, bago niya po i-introduce yung kanyang 12 apostol, ang haba po ng sermon ng ating Panginoon. Tapos sabi po dun sa isang dokumentary na napanood ko, ang ganda po ng paliwanag nung gumawa nung director nung dokumentary na yon. Kasi parang ini-explain niya po, ini-extend niya po sa tao na makakakita nung dokumentary niya na yun daw pong pagpapaliwanag ng Panginoon, which yun po talaga yung impact na nasa loob ng Holy Scripture sa New Testament. Kasi yun pong sabi nga po, diba, ang Word of God, ang ating Panginoong Jesus, ang bigatin saan, sa po yung berbo, sa po yung salita. Nung ipinaliliwanag na po ng Panginoon sa mga tao, tapos nung mga daily-daily pagkakatapos manalangin ng ating Panginoong Jesus, bali, part 7 po to guys, part 7 ng season 14 ko ng What is Written Truly Happened. Baka makalimutan ko yung part. Habang pinaliliwanag po ng Panginoon sa mga apostol niya, naintindihan din po later o nung mga apostol niya nung malapit nang mangyari yung kalbaryo ng ating Panginoon. Kasi sinabi na po ng Panginoon sa kanilang 12, kasama pa po nila dun si Judas. Kasi pagkatapos po kasi maglasaper, saka pa lang naman po nagwalang niya si Judas, saka lang naman po siya nagkanulo eh. Kasi parang natukso po si Judas, binulungan po siya yung kalaban ng ating Panginoon nung masama. Hindi niya po ipinaglaban yung faith at pagmamahal niya sa ating Creator, kaya nadala siya nung tukso. Actually, nagbago po si Judas eh. Tapos sabi po nung dokumentaring to na napanood ko, ang lalim po nung paliwanag niya. Kasi po, lahat daw po nang sinabi nung Panginoon dun sa Beatitudes niya, pati dun sa mga pag-i-explain niya ng mga paparating na mga kalamidad, paparating na tribulations, paparating na mga mangyayari sa buhay ng mga apostol, ng 12 apostol nga po pati po. Kasi sabi niya, sabi po nung mga apostol niya, paano po yung nasa labas ng Israel? Sabi ng Panginoon, hindi pa naka-ready yung sa labas ng Israel, may bukod akong apostol na pipiliin sa inyo. Basta sa loob lang ng Israel yung preaching na gagawin nyo. Kasi yung sa labas ng Israel, si Paul nga po yung napili ng ating Creator. So parang in-exclude po muna niya. Pero pinaliwanag na po niya lahat-lahat. Tapos po, ang explanation po nung director nitong dokumentary na to, napakaganda po, pati po nung mga nagbigay ng POV sa dokumentary to tungkol dun sa Beatitudes. Naku guys, ang bilis, sundan nyo pa po kasi ang haba po kasi nung explain, gusto ko pong itawid sa inyo eh. Thank you po, sundan nyo pa po. God bless.